Paaralang Elementarya ng Pulo, Distrito ng Silangang San Rafael. Pagtatapos 2021 na may temang kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Magandang hapon po sa inyong lahat. Atin pong matutunghayan ngayon ang pagtatapos ng mga bata sa ika-6 na baitang taong pampaaralang 2020-2021. Atin pong saksihan ang pagpasok ng mga magsisipagtapos, mga guro at mga panauhin. Bilang pagbibigay galang sa ating bansa, makiisa po tayo sa pag-awit ng lupang hinirang. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, kailas ang sigatanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingin, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit mo pagaw, ay hinatang tulang awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawag mo'y tagumpay na nag-iinig, ang ituwin at araw niya kailan pa may di magdidinig. Luman ang araw ng walhagit pagsinta, huwag langit sa piling mo. Ang inigaya ng partay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sama-sama po tayong manalangin sa pangunguna ng batang nagkamit ng karangalan sa Baitang 6 na si Andrea Marie S. Pasina. Panginoon, ang aming mga puso ay lubos na nagagalak sa oras na ito. Ipinagkaloob mo po sa amin, bagamat hindi ang nakasanayang pagpasok sa paaralan ang aming naranasan, marami kaming natutunan sa loob ng 1 taon. Salamat po sa aming mga magulang sa kanilang paggabay at pagmamahal at sakripisyo sa pagkuha at pagbabalik ng module sa paaralan. Salamat po sa aming punong guro at mga guro sa kanilang walang kapagurang paggawa ng paraan upang kami ay matuto ng iba't ibang kaalaman at kagandahang asal. Salamat po sa inyong mga kaibigan at kamag-aral na naging lakas at inspirasyon ng bawat isa. Salamat po sa aming sintang paaralan na naging pangalawang tahanan sa loob ng maraming taon. Panginoon, sa araw pong ito, aming pagtatapos, higit sa lahat ang aming pasasalamat namin sa inyo. Bandayan niyo po kami sa susunod na landas sa aming tatahakin. Patuloy niyo po kaming pagpalain at gawing instrumento para sa kabutihang aming ipinapanalangin sa ngalan ng inyong bugtong na anak na si Jesus. Amen.
Pamela, San Rafael, nagkakaisang bayan. Sama-sama nating salubungin ang isang bagong umaga. San Rafael, mahal natin taslo, witang malaki. San Rafael, San Rafael, dating ito, taslo mo, ipagmalaki. San Rafael, dating ito. Mabuhay ang letter ng Bulacan, mabuhay ang kanyang hikain, mabuhay ang guro, pag-aaral at tagapamahala. Katapatan sa tungkulin, alay natin sa ilang bayan, kaya mitin na tagumpay, ngayon nasa ating palad. Mabuhay ang letter ng Bulacan, mabuhay ang kanyang hikain, mabuhay ang buhon, pag-aaral at tagapamahala. Ang pagbubuhay at paggabay, lusot sa ating kabataan, maging mabuting nilalang, dagat ng buong sambayanan. Mabuhay ang letter ng Bulacan, mabuhay ang kanyang hikain, mabuhay ang buhon, pag-aaral at tagapamahala. Mabuhay ang letter ng Bulacan, letter Bulacan, mabuhay ka. Atin pong pakinggan ang pambungad na pananalita na magmumula sa batang nagkamit ng karangalan, Alexa Luis D. Tiglao. Sa ating pinagtititagan ng panauhin, mga magulang, mga guro, at kapwa ko magsisipagtapos. Isang mapagpalang araw. Bagamat nasa gitna tayo ng pandemya, gumawa pa rin ng kagawaran ng edukasyon kasama ang ating butihing mga guro upang maisakatuparan ang ating pagtatapos. Nagbibigay pugay po kami sa inyong mga guro at magulang na sa kabila ng epidemya ay napagtagumpayan nyo na maibigay ang kalidad ng edukasyon. Sa aking kapwa kamag-aral, pagbati ng maligayang pagtatapos. Atin pong saksihan ang paghaharap sa mga batang magsisipagtapos na gagampanan ng ating punong guro na si Ginoong Mark Anthony B. Vasalio. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Bilang punong guro ng parang elementarya ng Pulo, purok sila ang San Rafael. Magalang ko pong inihaharap sa inyo ang mga batang magsisipagtapos. Binubuo ng 27 mga batang lalaki, 37 mga batang babae na may kabuang 64 na magsisipagtapos sa elementarya. Pinatutunayan ko na kasiyasan nilang natupad ang mga pangailangan sa curriculum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa elementarya sa taong pampaaralan 2020-2021. Kung kaya, magalang ko pong hinihiling sa aming tagamasid Pampurok, Ginang Edelmira G. Reyes, na imungkahi sa katuwang ng tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, Dr. Cecilia E. Valderrama, na kumakatawan sa tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan,
Dr. Senya G. Mostoles na pagtibayin ang kanilang pagtatapos. Batay sa pagkapatunay ng inyong punong guro, nakasiyasiya ninyong natupad ang mga pangangailangan sa kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa kindergarten at elementary para sa taong pampaaralan 2020 hanggang 2021. Kung kaya, magalang ko pong iminumungkahi sa katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan na si Dr. Cecilia E. Valderrama na kumakatawan sa tagapamanihala ng mga paaralan sa Sangay ng Bulacan, Dr. Zenia G. Mostoles, na pagtibayin ang kanilang moving up o pagtatapos. Sa pagpapatunay ng inyong punong guro, nakasiyasiya ninyong natapos ang mga kinakailangan sa kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sa taong pampaaralan 2020-2021 at sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, Dr. Zenia G. Mostoles, CESO 5, na kinakatawan ng inyong lingkod, Cecilia E. Valderrama, PhD, katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos. Maaari na ninyong tanggapin ang inyong katibayan. Pagbati. Atin pong tunghayan ang pagbibigay ng katibayan sa mga magsisipagtapos. Mga mag-aaral sa ika-6 na baitang pangkat Orchids sa paggabay ng kanilang guro na si Ginang Maricris S. Mendoza. Babon Aaron Prince J.P.R. Basa John Lester D.C. Basa Vin Cyrus Neil B. De Belen Sam Lee R. De Leon Kyle G. Esplana Justin C. Jovellanos Chris Joshua T. Laila Andy B. Ligamzon John Melvin S. D. Mapoy Kian Mark F. Pabilona Joshua Bryle D.L. Santos Rainiel G. Zomil John Louis S. Angeles Jaylene P. Azqueta Ariana U. Balejata Jayreen R. Bayani Anika Nicole V. De Quiroz Eliza May M. Duran Angela H. Hidago Camille Q. Ingalia Catherine E. Medina Shinina Rain T. Miraflor Samantha Jane H. Ogalesco Shane C. Orqueza Zyrene Kyle M. Pasina Andrea Marie S. Santiago Rian Carla B. Tiglao Alexa Luis D. Trinidad Aneska S. Trinidad Nessie Rain A. Varilla Jamie Joy S.
mga mag-aaral sa ika-6 na baitang pangkat Daisy sa paggabay ng kanilang guro na si Ginang Lorely T. Shapko. Bersabe Mark Lester M. Binavice John Lloyd A. Bundalian Terence V. De Leon Fredo R. Escasinas Junior Sunny M. Floralde Mark Allen D. Godalye Mark Giro F. Godalye Zylord B. Hads Christian Mark V. Liamoso Aaron R. Los Santa Aldrin. Mapoy Aldrin C. Orqueza Rod Edric M. Tanyerla Mark Hill S. Abanto Jana Mariz M. Aragon Cherise Kate I. Balindong Almira S. Canosa Brianna Nicole D. De Leon Arlene C. Del Carmen Hanazel Fritz A. Escasinas Geraldine M. Garcia Charmaine Joy L. Gonzalez Siana Azaret C. Has Rizaldine A. Havonilio Ashley Nicole V. Luce April Rose R. Mangubat Gian Ariel I. Marcos Kirsten Michael G. Martin Rian Mariel Dr. Reyes Sydney D. Shapko Jaris An M. Soliano Nicole Z. Taladro Shakira Casey P. Pakinggan naman po natin ang mga mensahe para sa mga nagsipagtapos. Malugod na pagbati sa inyong matagumpay na pagtatapos ngayong taong panuruan 2020-2021. Ang bawat kabanata ng pagtatapos ng isang mag-aaral ay hudyat ng panibagong pakikipagsapalaran at umpisa ng mas malaking hamon sa tunay na laban ng buhay. Kakaiba man ang estilo ng pagtatapos sa taong ito. Virtual na seremonya dahil sa hamon ng COVID-19 pandemic. Ang mahalaga ay nabagtas ng mga mag-aaral, guro, magulang, at lahat ng opisyales ng kagawaran ng edukasyon
ang bako-bakong daan dulot ng pandaigdigang pandemya. Hindi naging balakid ang pandemyang ito sa pag-abot ng kalidad na edukasyon ng bawat kabataan. Mahirap man ang pinagdaanang proseso. Mula sa tradisyonal na face-to-face classes ay naging blended o distance learning ang sistema ng naging pag-aaral sa bansa upang tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Pasasalamat sa ating mga magulang dahil sa pagsuong nila sa panganib ng COVID-19, sa pagkuha at pagsoli ng modules upang maitawid ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Pasasalamat din sa ating mga guro sa pagpapanday at paghahasa ng kaalaman at kakayahan ng ating mga mag-aaral sa pamamagitan ng modules at virtual approaches. Pasasalamat din sa kagawaran ng edukasyon sa pagpapadali ng kurikulum. Mula sa curriculum guide ay pumili ng most essential learning competencies o MILCs na siyang ginamit na giya sa proseso ng pagkatuto at pag-aaral. Pasasalamat din sa inyo mga nagsipagtapos sa inyong pagpupunyagi at sa pag-aaral upang kayo ay magiging instrumento sa paghahanda sa pagpapaunlad ng kinabukasan ng lipunang inyong ginagalawan. Higit sa lahat, pasasalamat din sa dakilang lumikha sa paggabay at pag-ingat sa ating lahat. Sapagkat ang bawat isa ay nagpamalas at nagpadama ng kabayanihan sa larangan ng edukasyon, ay naabot natin ang tunguhin ng DepEd na lalong pinatatag na kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Muli, ang aking pagbati sa mga nagsipagtapos. Pagpalain tayong lahat ng buong may kapal. The school year 2020-2021 will forever be etched in the minds and hearts of every Filipino learner as the time when education took a drastic change. The classroom suddenly was no longer the physical structure in the school, but the virtual platform on the internet or a learning space at home. Teaching did not include anymore the chalk and the blackboard, but distance learning activities like online classes, radio and TV-based instruction, and self-learning modules. And yes, the teacher was not only limited to sir and madam, but it also meant the learners' parents and guardians at home. COVID-19 has definitely changed the landscape of the teaching and learning process. Yet, with our collective resolve and resiliency, which is uniquely Filipino, we vowed not to let this pandemic stop us from making learning happen, from ensuring that our children get an education. Through the DepEd Basic Education Learning Continuity Plan, we operationalized and concretized our vision and mission that our pursuit of quality education must continue despite the pandemic. My dear graduates, completers, and academic awardees of school year 2020-2021, you are the products of this unique period in our nation's education history when we were faced with a tremendous challenge in our learning delivery. Difficult as it may be, you still managed to survive and overcome the hurdles and obstacles owing to your adaptability and creativity. This alone makes you winners, game changers, and trailblazers. To our school leaders, teachers, parents, and other stakeholders who continue to brave the imminent danger posed by the COVID-19 virus to their health and their lives every day, just to make sure that our children do not stop from learning, you are the unsung heroes and frontliners of DepEd's mantra of
sulong edukalidad. Our dear partners in education who have given immense support to our schools, we did not only push through with the school year. We made sure that our children receive quality learning in the face of these trying times. Strengthening the quality education amid the COVID-19 pandemic is not simply about the use of various distance learning delivery modalities. It speaks about the essentials that you continuously embody, such as your generosity and dedication for education. To encapsulate it in one word, it speaks about our common goal to provide the learning opportunities for our children amidst these trying times. Many years and decades from now, our dear batch 2020-2021, when you will look back at this day of your graduation, completion ceremony, or recognition day, you will most certainly remember it with the most unique memory. For one, your day will probably be recorded in perpetuity because it happened in a virtual ceremony. Please do not look at this as a scarcity, but rather as a living testimony of your ability to rise above any adversity. Congratulations, and may God continue to bless and guide you. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed.
the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So, congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished
my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies,
whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Mga batang nagkamit ng karangalan in alphabetical order. Angeles Jaylene P. with honors. Aragon Charis Kate I. with honors. Palejata Jayreen R. with honors. Bayani Anika Nicole V. with honors. Canoza Brianna Nicole D. with honors. De Belen Sam Lee R. with honors. De Leon Arlene C. with honors. Duran Angela H. with honors. Idago Camille Q. with honors. Ligamzon John Melvin S.D. with honors. Marcos Kirsten Michael G. with honors. Martin Rian Mariel D.R. with honors. Pasina Andrea Marie S. with honors. Reyes Sydney D. with honors. Shako Jariz Ann M. with honors. Soliano Nicole Z. with honors. Tiglao Alexa Louis D. with honors. Trinidad Aneska S. with
honors. Varilia Jamie Joy S. with honors. Maganda at mapagpalang araw sa ating lahat. Sa mga punong guro, mga guro ng bawat paaralan, mga mag-aaral, mga magulang at mga mahal kong kababayan. Magiliw at malugod kong binabati ang ating mga kabataang mag-aaral sa pag-akyat sa mas mataas na antas ng pag-aaral o ang tinatawag nating moving up ceremony at sa kanilang pagtatapos sa baitang 12 ngayong buwan ng Hulyo para sa taong pamparalan 2020-2021. Lalong-lalo na sa mga mag-aaral na may karangalang banggit dahil sa taglay nilang husay at talino na pinamalas sa kanilang pag-aaral. Congratulations po sa inyo. Ang lahat ng ito ay bunga ng inyong pagsisikap, pagpupuyat, pagsusunog ng kilay, mapag-aralan lamang ng inyong mga aralin at maipasa din naman ang inyong mga pagsusulit. Kaya maipagmamalaki ninyo ang tagumpay na ito, lalo na inyong mga magulang na walang sidlan ang kagalakan at kasiyahan. Ito pong lahat ay ating nakantam sa kabila ng pandemyang ating patuloy na kinakaharap. Higit na matamis at masaya ang tagumpay na ito. Ako ay naniniwala na ang ating problema sa COVID-19 ay pansamantala lamang at darating na ang malapit na panahon na ito ay magiging bahagi na lamang ng kasaysayan. Sa patuloy na pagdating ng mga bakuna at babakunahan sa ating vaccination site, magkakaroon na po tayo ng population protection laban sa virus na ito. Kung magkagayon ay mababalik na rin sa normal ang ating pamumuhay at kasunod nito ay ang pagsigla ng ating ekonomiya. Ibig ko lamang itagubilin at ipaalala na hindi dito natatapos ang mga hamon ng buhay, lalong-lalo na sa pagtahak na higit pang mataas na karunungan. Hiling ko na patuloy ninyong linangin ang inyong mga kaisipan patungo sa tagumpay na pinakamimithi. Huwag panghinaan ng loob sa sandali ng kabiguan, bagkus maging hamon ito upang makamtam ang pinapangarap na magandang kinabukasan. Ibig ko rin pong ibahagi sa inyo kung ano ba ang programa ng pamahalaang bayan ng San Rafael pagdating sa edukasyon. Naririyan ang scholar ng bayan na halos inaabot na sa 1,000 ang mga benepisyaryo. Dati-rati, isang semestre ay nakakatanggap ang bawat scholar ng 2,500. Ngunit ngayon, ang natatanggap ng bawat scholar ay 4,000 na. Para din po sa kalaman ng lahat, itatayo na po dito sa ating bayan ang Bulacan State University, San Rafael Campus along Bypass Road sa Barangay Maginao. Sa katunayan nga, tapos na ang site development nito at tapos na din po ang nakatayong Police Community Precinct sa loob ng compound nito para sa proteksyon at seguridad ng mga mag-aaral at ng matatayong komunidad dito. 1.5 hektarya po ang laki nito kung saan iba't ibang kurso ng edukasyon ang pwede ninyong kunin. Hindi na po natin kailangan pag-aralin ang ating mga anak sa Maynila o sa malalayong lugar. Kapitbahay na lang natin ang DSU. At katabi naman po nito ay itatayo naman ang Carlos F. Gonzales National High School Extension Campus kung saan junior at senior high naman andoon ay mag-aaral. At sa parte naman po na inyong punong bayan at ng pangalawang punong bayan
kasama ang lahat ng bumubuo ng Sangguniang Bayan at lokal na pamahalaang bayan ng San Rafael. Kami po ay patuloy na sumusuporta sa pagpapalawig, pagpapaigting ng mga programang pang-edukasyon na makatutulong sa ating mga mag-aaral at sa paaralan. Muli, isang mainit na pagbati sa inyong lahat. Maraming salamat po. Isang mapagpalang araw po sa kanilang lahat. Karangalan po ng inyong lingkod, Gobernador Daniel Ramirez Fernando. Nabatiin kayo sa natatanging araw ng pagtatapos ng ating mga mag-aaral na Bulakenyo sa taong pamparalan 2020 to 2021. Kasabay ng ating pagharap sa isang matinding krisis pangkalusugan dahil sa pandemya, patuloy na nagsikap ang ating mga mag-aaral na linangin ang kanilang mga kaalaman at kakayahan para sa katuparan ng kanilang mga pangarap. Alam ko po na hindi naging madali ang adjustment sa distance learning. Subalit, dahil sa ating pagkakaisa at pagpapahalaga sa edukasyon, narito tayo sa araw na ito na kilalanin ang pagpupunyagi at katatagan ng ating mga mag-aaral. Ang pagdiriwang na ito ay tanda po ng kanilang kahandaan na harapin ang mga bagong pagsubok sa kanilang buhay. Ang bawat lansangan po ay may dulo, subalit hindi ito nangangahulugan na tapos na ang paglalakbay. Bagkus panahon na para tahakin naman ang isang panibagong landas. Mga mahal kong magsisipagtapos, ipagdiwang nyo ang tagumpay na ito ng may pananabik sa mga susunod pang yugto ng inyong buhay. Bit-bit ang mga aral at karanasan mula sa inyong paralan. Lumakad kayo sa lansangan ng inyong pangarap. Pasalamatan niyo po ang mga taong kasama niyong nagsakripisyo at sumuporta sa inyong edukasyon. Sa ating mga magulang naman, maraming salamat po sa inyong pagpapagal para may ipantustos sa mga pangangailangan ng ating mga mag-aaral o ng inyong mga anak. Kulang ang salita para parangalan ng inyong pagmamahal at siyempre, sa lahat ng malasakit. Sa kabila ng matitinding hamon ay sinikap niyong itaguyod ang edukasyon ng inyong mga anak. Ang araw pong ito ay tagumpay ninyo, mga magulang. Binabati ko rin at pinasasalamatan, of course, ang ating mga guro, ang pamunuan ng paralan at mga non-teaching personnel na gumabay at tumubog sa ating mga kabataan para maging mahusay, mabuti at mapanagutang mamamayan ng ating lipunan. Sobrang saya po ang nararamdaman ko dahil alam ko po na ang mga kabataang Bulakenyo ay mga maasahang tagapagmana ng ating sambayanan. Mula sa mga magsisipagtapos, ngayon ay hihintayin ko ang mga susunod na mamumuno sa ating lalawigan at sa ating bansa. Sa pagtatapos po ay nais kong mag-iwan ng 3 mahalagang pangaral o paalala sa ating mga mag-aaral na magsisipagtapos mula na rin sa aking mga sariling karanasan. Una po, lagi niyong tandaan at tatandaan na hindi kayo nag-iisa. Hindi magiging madali ang mga susunod ninyong paglalakbay, pero hindi ninyo dapat ito harapin ng mag-isa. Laging nariyan ang inyong mga magulang at mga kapamilya, ang inyong mga kaibigan, siyempre, at ang ibang mga mahal sa buhay para po pagaanin ang inyong mga dalahin. Narito rin ang pamahalaang panlalawigan para maging sandigan po ninyo sa lahat ng mga hamon sa panahon o sa darating na panahon. Success is so much sweeter once it is shared with our loved ones. Yan po ang tandaan nyo. Napatunayan ko po ito ng paulit-ulit na sa aking buhay.
wala po ako ngayon. Okay, wala po ako ngayon kung hindi dahil sa mga taong sumuporta, nagtiwala at nagbigay sa akin ng lakas ng loob. Lagi kayong kumuha ng inspirasyon, lakas at patnubay sa mga tao po sa inyong paligid. Pangalawa, ang buhay po ay hindi isang karera. Tandaan niyo po, walang deadline ng ating mga pangarap. Tayo po ay may kanya-kanyang tinatahak na kalsada. Darating ang mga sandali na tayo ay, madarapa at mapapagod. Pwede naman po tayo magpahinga. Pero hindi tayo dapat sumurrender o sumuko. Ang ikatlo po at ang pinakamahalaga sa lahat ay ialay nyo ang lahat sa ating Panginoon Diyos o dakilang lumikha. Ang lahat ng ating karunungan at kalakasan ay nagmumula po sa Kanya. Ibalik natin sa Kanya ang bawat tagumpay at kasiyahan sapagkat wala po tayong mararating kung wala siya sa ating buhay. Mga mahal kong Bulakenyo na magsisipagtapos, congratulations po sa inyo lahat. Pagpalain ka at ingatan kayo ng poong may kapal. Pakinggan po natin ang bating pamamaalam na magmumula sa batang nagkamit ng karangalan, Aneska S. Trinidad. Pagbati ng kapayapaan sa inyong lahat. Sa mga oras na ito, dapat sana kami ay nagmamarcha patungo sa aming mga diploma. Ngunit, naririto ako ngayon sa inyong mga screen upang tanggapin pa rin ang karangalang inaasam-asam namin. Hindi natin inaasahan ang pandemyang nagdulot ng labis na kahirapan sa sistema ng edukasyon. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng ito ay may pag-asang nakalakip sa likod ng mga matang nanunood ngayon. Sa aming punong guro at mga guro na sinusuong ang panganib na dala ng COVID-19 virus, maraming salamat po sa inyong dedikasyon upang maihatid sa amin ang edukasyon. Sa aking mga kaklase na dapat sanay nakasama ko pa ng mas matagal, lagi ninyong tatandaan na magpatuloy para sa pangarap. Sa ating mga magulang na walang sawa ang suporta, saludo po kami sa inyo. Sana ay nasuklian namin ng saya ang lahat ng sakripisyo ninyo para lang kami ay maitaguyod. Bukod sa mga doktor at nurse, kayo ang aming mga bayani. Tatapusin ko po ito sa isang paalala na sa mga panahong nakakapagod makibaka sa buhay, matuto lang tayo magpahinga, huminga at manalig sa Kanya. Ang pagsuko ay palaging nakaabang, subalit sa isang batang may nag-aapoy na titik sa kanyang kinabukasan at tagumpay, paniguradong walang makahahadlang. Panganay na anak nina Marcelino Trinidad Jr. at Susana Bautista. Nagtapos noong 1992 bilang class valedictorian at nagpanalo sa maraming patimpalak, bit-bit ang pangalan ng paaralang elementarya ng Pulo. Ipinagpatuloy niya ang pag-aaral ng sekundarya sa St. Paul College of San Rafael at nagtapos noong 1996. Nag-aral ng kursong arkitektura sa Bulacan State University. Siya ay kinilala bilang natatanging taga San Rafael na naging finalist sa 2 kategorya sa Gintong Kabataan Awards na natatanging kabataan sa larangan ng sining
at natatanging kabataang mag-aaral noong 1998. Nagtapos ng kolehiyo noong taong 2000. Pinalad na mapabilang sa isa sa 10 scholar ng Pilipinas na nag-aral sa ibang bansa para sa kursong Postgraduate Diploma in Shoe Designing and Manufacturing Technology noong 2002. Hinirang na isa sa mga finalist sa 10 Outstanding Young Employees of Marikina City noong 2004. Noong 2010, bilang isang volunteer sa UAE, nakasapi sa Filipino Digerati ay tumanggap ng Bayani Filipino Awards mula sa yumaong Pangulong Benigno Aquino III na ginanap sa Palasyo ng Malacanang. Sa kasalukuyan, siya ay nagtatrabaho bilang Creative Director sa Italian Shoe Factory sa Dubai. Bilang pagtanaw ng utang na loob sa ating paaralan, nagbibigay siya ng pagkilala sa mga natatanging mag-aaral at guro. At pinalad po na mapabilang sa mga ito ang inyong lingkod. Sinimulan po niya ang pagbibigay ng pagkilalang ito noong taong 2008. Sa ngayon po ay nasa ika-14 na taon na siya ng pagbibigay parangal sa mga natatanging bata sa ika-6 na baitang. Mga mag-aaral, mga magulang, at mga panauhin. Isang karangalan po na ipakilala ko sa inyo ang tao sa likod ng mga pagkilalang ito. Ang ating panauhing pandangal, Architect Walter Bautista Trinidad. Isang mapagpalayang araw sa inyong lahat. Sa punong guro ng Paaralang Barangay ng Pulo, kay Ginoong Mark Anthony B. Basayo, sa dalawang guro ng natagapayo para sa magsisipagtapos ng taong pampaaralang 2020-2021, kay Ginang Marie Cris Santos Mendoza at Ginang Lori Trinidad Shapco, sa mga kaibigang guro at lahat ng guro ng Pulo Elementary School. Ang isang karangalan para sa akin ang maimbitahan at mapiling tagapagsalita ngayon, panahon ng pandemya. 29 years ago, isa rin ako sa mga batang katulad nyo na naging excited para sa nalalapit na pagtatapos. Hindi dahil sa karangalan o medalya na matatanggap ko sa araw na ito, kung hindi ano ang buhay na darating para sa akin pagkatapos lisanin ang ating sinisintang paaralan. Malaking hamon ngayon para sa inyo kung paano ang kalidad ng edukasyon ngayong pandemya ay magiging kapaki-pakinabang upang makapagdulot sa bawat isa ng magandang kinabukasan. Malaki ang sakripisyo ng mga guro, lalo na ang mga magulang, ang inyong mga magulang, upang kayo ay gabayan sa pang-araw-araw na pangangailangan ng ating mga kaisipan. So ito ay isang malaking hamon para sa lahat ngayong panahong ito. Huwag natin gawing balakid ang pandemya o ang sitwasyong ito upang tumigil o humintong mangarap. Pagbutihan ninyo ang inyong pag-aaral sapagkat sa pag-aaral na ito o sa edukasyon na inyong matatamo, dito kayong magkakaroon ng magandang kinabukasan. Hindi naman hadlang ang bawat sitwasyon at hindi balakid ang kahirapan upang ipagpatuloy natin ang pagsisikap sa pag-aaral. Hindi mo kailangan ng maraming salapi, hindi mo kailangan ng maraming bagay na makakatulong sa iyo upang mahinang ang iyong pagkatao at maging sapat ang iyong kaalaman para sa magandang kinabukasan na pinapangarap ng bawat isa. Higit sa lahat, kailangang maging matatag at buo ang loob ninyo na harapin ang bawat pagkakataon
at sitwasyon. Lagi nga nilang sinasabi na hindi kailanman maging balakid ang kahirapan upang tumigil kang mangarap. Ang nais ko lang sabihin sa inyo, gawing nating pundasyon ang ating kaalaman o ang edukasyon upang maging matagumpay tayo sa hinaharap na panahon. Huwag kang malumbay kung walang-wala ka sapagkat minsan wala talaga tayong magagawa. Yung mga magulang natin ay gumagawa ng paraan upang tayo ay makakain ng sapat sa loob ng isang araw at maibigay ang ating mga pangangailangan para magkaroon tayo ng magandang buhay sa hinaharap. Hindi kailanman maihinto na mangarap ka dahil lang sa wala ka. Gawin natin itong sandata para sa darating na panahon ay makamit natin ang isang tagumpay na ating minimithi. Kailangan maging buo ang inyong loob na harapin ang bawat sitwasyon at ang bawat sakripisyo na kinakaharap ng bawat isa. Higit sa lahat, kaagapay nito ay ang pagiging totoo ng bawat isa sa inyong sarili. Kilalanin ninyo ang inyong sarili sapagkat isa ito sa mga sangkap upang mapagtagumpayan ang isang tagumpay na kinakailangan natin sa hinaharap. Tanungin ninyo ang inyong sarili kung ano ba talaga ang nais ninyong mangyari sa inyong buhay. At higit sa lahat, kailangan na ninyong maging isang mabuting tao sapagkat ang isang pagiging mabuting tao ang isang sangkap na magbibigay sa inyo ng tagumpay. Huwag ninyong hayaang maglamunin ng kasamaan ang inyong kaluluwa o ang inyong puso. Kailangan maging mabuti kang tao. Kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya, ang tema ng pagtatapos na ito, naway hindi maging balakid ang inyong pinagdaanan para makamit ang mga pangarap na ninanais ninyo sa buhay. Pasalamatan ninyong lahat ang inyong mga guro na matiyagang nagpiprint ng inyong modules, at ang inyong magulang na matiyagang kumukolekta at nangangalap ng mga modules para nang sa gayon ay maging normal pa rin ang inyong mga kaalaman at ang madagdagan ang inyong edukasyon para hindi maging balakid ito sa mga pangarap na ninanais ninyo sa buhay. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo, maging matatag kayo, harapin ang bawat sitwasyon dahil kakailanganin niyo ito sa darating na panahon. Saludo ako sa mga magulang, lalo na rin sa mga guro na nagsumikap na mabigyan ng pagkakataong makapag-aral pa rin ang mga bata sa kabila ng mga balakid dahil sa pandemyang ito. At dahil ang gusto nga natin ay magkaroon ng kalidad ang edukasyon sa mga kapanahonang hindi natin alam kung ligtas pa ba tayo, mabuti o mangyaring gabayan natin ang bawat isa na magkaroon ng masigasig na pangarap at mithiin sa buhay. Lubos ang aking respeto at pasasalamat sa bawat isa na umagapay sa mga bata para magsipagtapos ngayong araw na ito. Saludo ako sa inyo. At para tapusin ang pananalitang ito at hindi ko napahabain pa, may 5 bagay na isinulat ako para maibahagi sa inyo at maging paalala sa inyong lahat. Una, mangarap ng walang kurap. Harapin ang buhay ng buong lakas. Pangalawa, maging mabuting tao. Mas madali ang maging mabuti, may biyaya sa bawat mabuting gawa. Pangatlo, mahalin ang inyong magulang, lumingon sa pinanggalingan. Ikaapat, mag-aral para sa kinabukasan, hindi para sa pakikipagkarakyahan. At ang panglima, hindi sukatan ng tagumpay ang perfect score. Victory is measured by the amount of wisdom gained and shared. Ibahagi ang kaalaman at gawing itong inspirasyon para sa lahat.
Ngayon po ay ang pagbibigay ng pagkilala sa ating panauhing pandangal. Hayaan po ninyo na basahin ko ang nilalaman ng sertipiko ng pagkilala. Republika ng Pilipinas, Kagawaran ng Edukasyon, Rehiyon 3, Sangay ng Bulacan, Purok ng Silangang San Rafael, Paaralang Elementarya ng Pulo. Ang sertipiko ng pagkilala ay ipinagkaloob kay Architect Walter Bautista Trinidad bilang panauhing pandangal ng mga batang nagsipagtapos ng baitang 6 sa Paaralang Elementarya ng Pulo taong panuruan 2020-2021. Pasasalamat pa rin sa pagbibigay inspirasyon at magagandang payo sa mga batang nagsipagtapos. Ipinagkaloob ngayong 16 ng Hulyo 2021 sa Paaralang Elementarya ng Pulo, Pulo, San Rafael, Bulacan. Lagda, Mark Anthony B. Basalio, Punong Guro. Rowena I. Placido, PTA President. Edelmira G. Reyes, Tagamasid, Pangpurok. Atin pong tunghayan ang panunumpa ng mga nagsipagtapos na pamumunuan ng batang nagkamit ng karangalan. John Melvin S.D. Ligamson. Panunumpa sa katapatan, giligiliw naming mga guro at magulang sa inyong marangal na patnubay. Kayo po ang nagpakasakit upang sindihan ng ilaw ng karunungan sa aming buhay. Salamat po sa inyong pagpapagod at pagdidiyaga at nangatuto kami ng katotohanan. Magtatapos kami ngayon at mamamaalam na hindi lilimutin ang tangkilik at dakilang aral nitong inang paaralan. Sa takbo ng aming palad ay dangal naming ituturing na lumingon sa pinanggalingan. Puring iisipin ang pagtalima sa turo at gintong aral. Asahan po ninyong mahal naming mga guro na magpapakasakit kami sa adikain at gawa. Asahan din po ninyong mga magulang na kaugnay ng puso ang kabaitan ay lalagi sa aming kaluluwa at diwa. Bayan, naririto po kaming mga kabataan at taas noong aming alay at dunong, lakas at kabutihan, una sa dakilang Diyos, sa Pilipinas at sa paaralan. Today we reap the fruit of our labor. We march together with passion and fervor. The years were filled with memories we'll savor. To our parents we bring dignity and honor. Today we start a beautiful beginning, a clean slate for us that's truly inspiring. Oblivious this time of failing, to our mentor salute, we shall continue learning. We are closer to our dreams, we are closer to our dreams. Finally we reach the gate to our dreams. It's time
this close before to reach for the top. Today we remember our friends with fondness for making us bright in those times of darkness, for being our strength in moments of weakness, for being our partners in our happiness and loneliness. We are closer to our dreams. We are closer to our dreams. Finally we reach the point of no return. It's time to give back. Now is our turn. Never been this sure before to serve mankind. As we leave these walls, we'll leave our stories behind. We'll make things happen, so help us God. We are closer to our dreams. We are closer to our dreams. Finally we reach the gate to our dreams. It's time to unlock and follow our path. Never been this close before to reach for the top. We are closer to our dreams. We are closer to our dreams. Finally we reach the point of no return. It's time to give back. Now is our turn. Never been this close before to serve mankind.
is my privilege and honor to present to you the state of the school address of Pulo Elementary School. The Basic Education Learning Continuity Plan of Department of Education, as enacted by DepEd Order No. 12, Series 2020, has been our guiding light in ensuring that education continues despite the changes posed by the COVID-19 pandemic, while protection, health, safety, and well-being of our learners, teachers, and personnel remain our priority. During our call, text, online, and Dropbox enrollment before the start of the current school year, geared result of the learner enrollment, and survey form from our 407 enrollees manifested that most of our learners chose modular distance learning. With the conduct of several consultations with our internal and external stakeholders, they agreed that modular learning can be cover the needs to keep learning delivery unhampered. Our school's Basic Education Learning Continuity Plan was then presented to our students, parents during the simulation on learning delivery modalities in September 2020. To support modular distance learning, classes were scheduled weekly where a situation arises on times most convenient for our learners and teachers. Consistent messaging through letters, texts, calls, and chats has become our most fitting method to communicate openly to our learners and parents. Aside from modular distance learning, LESF had helped us identify our students' resources at home. Our school, with the help of our innovative teachers, came up with appropriate interventions to support learning delivery in any way possible. Our teachers also create video lessons sent through messaging application or via calls to facilitate remote learning of our students who can be accessed through connectivity but are having financial difficulties to support online classes. Further, in compliance to Schools Division Memorandum No. 4, Series 2021, we have managed to put our own studio for video production based on our available resources. One of our teachers auditioned in the division-wide selection of qualified teacher broadcasters, and she passed to become certified division teacher talent in producing video lessons for both synchronous and asynchronous distance learning. In infrastructures and repairs, the school canopy and roof of administration office up to the grade 6 classroom was repaired due to severe damage brought by typhoon. It was funded by Ferdinand Valderrama Foundation, headed by our beloved Florinda B. Estrada. The school also provides hand-washing facilities to cope up with the present situation. Different signages and streamers were posted in different areas of the school to remind parents and staff to follow the minimum health and safety protocols. An ocular inspection of the school was conducted to assess its current structural integrity. This assessment is necessary to ensure if the infrastructure can still withstand natural disaster and if it can still safely perform for our foreseeable future. Over the past 3 school years, Pulo Elementary School has sustained its good annual enrollment. In 2018, we have 416 students. In 2019, we have 393 students. In 2020, this pandemic time, we have 411 enrolled students. In any means, education must continue. The regular conduct of physical and virtual flag raising and lowering ceremonies in our action of honor that whatever changes and dangers we confront now and in the future, education must continue. That whatever demands this crisis will keep on bringing, the school will strive through consultations, faculty meetings, mentoring and coaching, community linkages and trainings to discover more ways and best practices to sustain our learning delivery. Some infrastructures improvement. 12 classrooms undergone minor repair.
including roof repainting and comfort rooms rehabilitations. This minor repair was done through the use of our MOOE as part of our annual improvement plan. And finally, in behalf of Pulo Elementary School Teaching Force, I would like to thank all of you, all of our stakeholders, for your support and generosity in our school. Mabuhay po tayong lahat at maraming salamat. Atin pong pakinggan ang pangwakas na pananalita na magmumula sa Pangulo ng Parents Teacher Association, Ginang Rowena I. Placido. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Bilang Pangulo ng Samahan ng mga Magulang at mga Guro, pinararating ko po sa inyo ang maigting na pasasalamat sa mga stakeholders na patuloy na sumusuporta sa ating paaralan. Pasasalamat po ang aking hatid. Natapos natin ang isang taon na puno ng pagsubok. Sa kabila ng epidemya, ay patuloy pa rin ang inyong suporta upang maisakatuparan ang paghahatid ng tunay na kalidad ng edukasyon. Sana ay patuloy pa rin tayong makiisa sa adhikain ng paaralan. Maraming salamat po. Sa kabila ng hamon ng taong pang-paaralang 2020-2021 ay napagtagumpayan ito ng mga guro, mga magulang at mga mag-aaral. Hindi naging hadlang ang dinanas sa pandemya upang makamit ang minimiting edukasyon para sa lahat. Ang paaralang elementarya ng Pulo sa pangunguna ng ating punong guro ay bumabati ng maligayang pagtatapos batch 2020-2021. Maraming salamat po.